tayong bago Stallion Transformer. Stallion 110 to 220 volts AC primary, at ang secondary niya 12 volts na dalawa. Center tap 2 ampere, RT22, made in RC. Butas-butas, kinitkit ng daga. Stallion Transformer. Ito na. Oh. Primary 220 110 0 Stallion Transformer. Pwede sa 220 110. Secondary 12 volts 0 12 volts 2 amps. Center tap center tap. Mabigat. Ano ito? Barnis? Ayun, may barnis pa oh. Oh. Okay. Testingin natin kung okay siya. Gamitan natin ng tester. Nakaset sa ohms. Sa primary 220 sa 0 130 ohms, 0 to 110 62.5, 110 to 20 ohms, 66.6. Okay siya. Meron siyang continuity 0 to 12 volts. .9 ohm. 0.7, 0.8, 0 to 12 ohm, 12 volts. 0.7, 0.7, 12 to 12. 1.4. Okay siya. Meron siyang mga readings. Kalahati reading dito. 0 to 12. Pag itong dalawa, isang buo. Dito rin. Kalahati, isang buo pag dulo sa dulo. Ito yung kanyang symbol. Transformer 220 volts to 110 volts. Primary side.
Yung secondary niya, 12 volts, 0 volts, 12 volts. Secondary. Meron siyang center top, 0 volts. Dito meron din, 110 volts. Nung ating sukatin yung 110 to 0 volts, siya ay 62.5 ohms. So ibig sabihin meron siyang resistance na 62.5 ohms between 110 to 0 volts. Meron siya resistance yung coil niya. Doon naman sa 220 to 110, meron siyang 66.5 ohms. So meron siya resistance dito nung ma-measure natin sa tester between 220 sa 110. At ng ating sukatin yung dalawang dulo, ang kanyang resistance ay 130 ohms. So meron din ditong resistance between 220 to 0 volts, 130 ohms. So mapapansin mo dito, yung kanyang coil naka-split sa dalawa. Halos siya, 66, 62, kalahati. Kaya siya 110, 220. Sa 220, 130 ohms. Sa 110, 62.5. Pag inad mo yung 62 tsaka 66, approximately mga 130 ohms. Oh, di ba? Siya yung primary. Oh. Ngayon, EI core. Di ba? Through induction, meron siyang secondary. Primary, secondary. Ang value na resistance between 12 volts to 0 volts ay 0.8 ohms. 12 volts to 0 volts. At yung isa, from 0 volts to 12 volts, 0.7 volts. Ohms, 0.7 ohms. Diba? At yung isang buo, 12 to 12, siya ay 1.4 ohms. 1.4 ohms. Diba? Halos sa pag pinagsama mo yung 0.8 tsaka 0.7, mga 1.5 yan. Dito naman 1.4 ohms. So, meron din siya resistance dito sa gitna. Hati. Kalahati din. Nag-split din sa dalawa. Di ba may value na resistance siya? Oh. Kaya siya ay okay. At itong ating transformer is step down. From 220 volts, i-step down niya sa 12 volts. Kung dito ang iyong gagamitin. Pero kung yung dalawang end, 24 volts. From 220 volts to 24 volts. Dalawang 12 volts. Nakakonekta na yung transformer sa 220. Nakasaksak na. At yung tester natin nakakonekta sa AC. AC. Voltage AC. Sukatin natin yung primary. 0 volts to 220. 233.5. 0 volts to 110.
117.5. 110 to 220. 117.1. Yan yung sa primary. Sa secondary, ano yan ha? Voltage RMS, root mean square, true RMS. Kasi gamit natin fluke. True RMS yan. Root mean square. Sa secondary, 0 volts sa negative to 12 volts, 12.97 volts RMS, VRMS. 0 volts to 12. Yung kabila, 12.98 volts VRMS o voltage AC. Yung 12 volts sa 12 volts, 25.94 AC o volt sa RMS, VRMS. So yun yung kanyang measurement. Yung 220 nag-step down. It's either 25 volts or 24 volts to 12 volts. Depende sa connection mo ng tester kung ano gagamitin mo. Kasi ito, center tap. Ito na ang ating transformer. Ginawa natin 220, 0 volts. Magkabit tayo ng alternating current. Neutral, live. L, live. Kasi nasa probinsya tayo, meron niyang neutral at live. Or, pwede ring baliktad. Primary. At, sinukat natin ang voltahe ng ating primary. From 0 volts to 220 volts using a tester. Ang value niya ay 233.5 volts. Hindi siya 220, 233.5 volts. Okay? BRMS. Root mean square. True RMS. Okay? Sinukat natin yung voltahe across sa 0 to 110 volts. Anong na-measure natin? 117.5 volts. Di siya 110, 117.5 volts. Mineasure natin yung voltage across 220 volts and 110 volts. Ang nakuha natin ay 17.1 volts. 117.1 volts. 117.5 volts. So, pag pinagsama mo yan, approximately 233.5 or approximately 233. Diba? Mga 234 ito, 0.6, 233. So, pag ginamit natin ito, hindi natin ginamit ito, 220 tayo. Anong nangyari sa 110? Itong nasa gitna. Siya ay output. Out. So, makapag-produce tayo ng output na 117 volts using this line. Yung isa sa 0 volts din at yung isa sa 110. Pwede rin ba dito? Aba, pwede rin yan. Di ba? Kasi ang AC, alternating current, di ba? Ganyan. Nagpo-forward and reverse in direction yan eh.
So yung 110 out. Yung 220 volts to 0 volts in. Input 110 to 0 volts yung out. And then due to the induction, law of induction, i-step down niya ngayon sa secondary. This is primary. And then we have now the secondary windings ng transformer. Kaya nag-i-step down yan, ibababa niya yung voltahe from approximately 230 volts into certain voltage here due to the number of turns. Nabawasan na yung turn. Kaya yung symbol ng transformer, kung ito ay mas maliit ang voltahe, dapat mas maliit yung drawing mo. Dito mas malaki. Dito tayo secondary. Nung sukatin natin yung 12 volts to 0 volts, ang sukat niya 12.97. Okay, 12.97 volts. 0 volts to 12 volts again, 12.94. 12.93. So parang ganito rin, nahati din yung voltahe. 'Di ba? 117, 117. Dito 12.97, 12.93. Hindi siya eksaktong 12 volts kasi nga siya ay voltage RMS. Voltage RMS 12.93, 12 volts to 0 volts, 0 volts to 12 volts. At pag sinukat mo naman yung voltahe dito, 12 volts to 12 volts. Anong kanyang measurement? 25.94. So yung dalawang 12 volts naging approximately 24 volts dapat yan, di ba? Pero dito, since this is voltage RMS, 25.94 volts. Di ba? 12 volts dito plus 12 volts doon. Kung gusto mo naman ng 12 volts lang, 0 to 12 volts or 0 to 12 volts. Dahil ito center tap, nahahati yung voltahe. Na-step down siya from 233.5 volts into 24.94 volts. Kung itong dalawang gagamitin mo. Kaya magkabaliktad man yan ay okay. Kasi siya ay AC, alternating current. Meron siyang forward voltage at may reverse voltage. The ground reference is 0 to the center. Diba? Oh. Kaya hindi siya eksaktong 12 volts. Dito 220 volts connected yung primary. And then sa secondary 0 volts and then 12 volts connected sa oscilloscope. So makikita natin dyan yung waveform nung ating 12 volts sa secondary. Hindi siya masyadong magandang tingnan. Medyo hindi perfect yung transformer. Pero siya ay sinusoidal waveform. Sinusoidal. Sine wave. Kasi nga transformer yan. Siya ay analog. Sine wave. Merong forward at may reverse voltage. Yung 0, ground. So dito, lapitan natin ha. Connected tayo sa 12 volts. Yun o. BR. Ibig sabihin ng BR, voltage RMS 12.91 sa ating
12.91, 93, 12.97 sa ating tester. Diba? Dito 12.92. Yun yung BRMS, which is located na malapit sa voltage peak, somewhere here. Kasi yung BP, voltage peak, yan ay itong tuktok. Yan ang mini-measure sa oscilloscope, hindi yung voltage RMS, itong voltage peak. Kung siya ay 12.84, tayo ay naka 10 volts per division. Ibig sabihin, isang box pa vertical, 10 volts yan. 10 volts, and then the additional 2 volts, which is 12.87 volts. Ayun. Diba? Kasi pag in-adjust mo naman yan sa 20 volts per division, ayan siya. Dito tayo sa 10 volts. Bakit siya 12.85 volts? Halos mag 220 volts. Kasi yan yung voltage peak dito. Yun BMA. Maximum voltage of 17.19. Kaya ito, 17.19 voltage peak. Yan yung name-measure ng tinitingnan sa oscilloscope. Yung voltage peak. Positive at saka negative voltage peak. Negative 17.58 volts. Negative voltage peak. Voltage peak to peak. Peak ng positive. Peak ng negative. Voltage peak to peak. 34.77 volts. Sum nung dalawang voltage peak. So yung time, 16.67 millisecond. Yan yung duration ng cycle. Isang cycle mula rito sa 0 papunta ron. Second cycle. Yan yung 60 Hz. 59.97 Hz. Hertz is cycle per second. So 16 ganito. Sa isang segundo ang naglalaro. 16 sine wave in 1 second or 60 Hz. So makikita mo dyan, 12.96 BRMS, dito yan, malapit sa tuktok. Yung voltage peak, 17.58, dito na yan. Kaya kung 12 yung voltage RMS, dito lang yon. Yung voltage peak naman, ito, siya 17.68. Yan yung mini-measure sa oscilloscope, voltage peak. Yung sa tester, voltage RMS, ito, 12.97. Which is located somewhere malapit sa tuktok. Ito naman, ground. Diba? Kaya siya may forward at saka reverse. I-adjust naman natin sa 12 volts saka 12 volts. Bali 24 volts. Yun lumalaki yung wave. Sa 10 volts per division, kailangan baguhin natin yung scale. Ayan. 20 volts per division siya. So yung voltage sa RMS 25.94. Diba? Pero ito, nandito yan, mga 20. Isang di ba? Tingnan natin. Hz, 25.93 BRMS, dito malapit sa tuktok. Voltage peak, 35.40, 35.16 volts. Kasi ito 20 volts, isang division. Halos magpo 40 na, kaya 35.94 maximum. Yung negative voltage naman, negative 35.16, negative 35.16. Ito yun. Yan yung sine wave niya. Sa 12 volts to 12 volts. Diba? Ito yung na-measure natin sa sa tester. 25.92.
Dito, ayun o, 24.94. Diba? Sa tester. 60 Hz. Cycle naman ito, millisecond. Yung takbo ng isang cycle. 16.66 millisecond. Tumatakbo yan eh. Kaya siya 60 Hz cycle per second. Sa isang segundo, meron siyang 16 sine wave na ganito. Kaya tinawag na 60 Hz. Okay, ito naman medyo ano ito? Voltage, negative. Medyo hindi siya accurate din sa gitna. Yun yung voltage na yun. Ito lang mahalaga dyan, voltage maximum, voltage peak to peak, 70. Yan 70.3 volts. 70.3 volts. Peak to peak ha, peak sa taas, tsaka peak sa negative. Kasi siya 35 plus 35, negative at saka positive. Voltage peak to peak.